Kasinungalingan sa pag-aaway ni Grace Poe, Lovie Poe at Sheryl Cruz dahil sa iniwang pamana ni Susan Roses. Naihatid na sa kanyang huling hantungan ang Queen of Philippine Movie na si Susan Roses sa tabi ng kanyang nag-iisang The King na si Fernando Poe Jr. noong May 26, 2022 sa Manila Cemetery. Naiwan ni Susan Roses ang kanyang adoptive daughter na si Senator Grace Poe at ang pamilya nito na naulina na. Kahit pa hindi niya biological daughter ang senadora mula sa puso ay tinuturing niya si Senator Grace na isang anak. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na iwan nito ang kanyang mga ari-arian sa kanyang kinikilalang unika iha. Maging ang mga assets ni the late King Philippine Movie Fernando Poe Jr. ay mapupunta rin kay Grace Poe. Pero maliban kay Grace, kasama sa hinabilina ng ari-arian ni Miss Susan Roses ay ang kapamilya celebrity na si Lovie Poe, na anak ng kanyang mister sa actress beauty queen na si Rowena Moran. Half-sisters sina Lovie Poe at Grace Poe sa mata ng batas kahit hindi sila magkadugo. Maluwag sa puso nila Lovie at Grace ang kanilang samahan bilang magkapatid, and Grace wholeheartedly embraced Lovie as her younger sister, habang si Lovie naman ay tinuturing niyang ate ang senadora. Malapit rin si Lovie sa kanyang pangalawang ina na si Susan Roses. Nakilala ng karamihan si Lovie bilang anak ni FPJ noong tumakbo ito sa pagkapangulo noong 2004. Kahit magulo ang nakaraan ng pamilya Poe, nagawa naman nilang ayusin ito as time goes by. Kaya kung common sense lang din naman ang paiiralin, hindi naman na questionable na sa magkapatid mapupunta ang mana na iniwan ng kanilang mga magulang. Isa si FPJ, lalo na si Susan Roses sa mga well-off celebrities sa Pilipinas, especially that Miss Susan Roses had been very active in showbiz sa loob ng 7 dekada. Sa laki ng assets nito, hindi naman nawawala ang intriga at ang usap-usapang naghahabol di umano sa yaman ni FPJ at Susan Roses ay ang pamangking buo nito na si Sheryl Cruz. Anak ang 80 star na si Sheryl Cruz ng kapatid ni Susan Roses na si Rosemary Sonora. Unang umusbong ang usapin ng hindi pagkakaunawaan ng pamilya Sonora at pamilya Poe noong 2015 habang kumakandidato sa pagkapangulo si Senator Grace Poe. During that campaign period, all-out ang suporta ng pamilya ni Grace Poe sa kanyang kandidatura, maliban sa nag-iisa niyang pinsan na si Sheryl na sobrang vocal sa kanyang kawalan ng bilib o kawalan ng kumpiyansa sa ambisyon ng kanyang pinsan na masungkit ang pagkapangulo sa bansa. Sheryl said then, "Ang feeling ko, it's just too abrupt, it's too early. Kung mas marunong nga na senador na si Sergio Osmeña, who works closely with my cousin, ang sinabi nga niya, she would make a fine president, just not right now. I'm not belittling Manang Grace's capabilities, it's just that she would be a more effective president come 2022 and not 2016. Ang statement naman nito ni Sheryl ay hindi na pinatulan ni Grace Poe, gayon din ang kanyang tita Susan. Bagkos ay nirespeto ng dalawa ang opinyon ng aktres. Ayon sa mga impormasyon noon, isa raw sa dahilan ng issue ni Sheryl ay dahil sa mana. Maliban dito ay ang pagkairita ng aktres dahil sa iginigiit ng publiko ang urban legend na anak di umano si Senator Grace ng kanyang biological mother na si Rosemary Sonora kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Pinabulaanan ito ni Sheryl at sinabihan nito ang kanyang tita Susan at Manang Grace na sagutin ang isyong ito publicly at linisin once and for all ang pag-uugnay sa senadora at kanyang ina. Ginawa naman ito ni Miss Susan Roses at Senator Grace at humingi ito ng paumanhin kay Sheryl Cruz dahil nadadawit ang kanyang ina sa issue ng pagiging foundling ng senadora. Pero matapos ang 2016 election, nalamatan na ang relasyon ng pamilya. At nang pumanaw na nga si Susan Roses, nagkalabo-labo na sa social media dahil sa pagiging absent umano ni Sheryl Cruz sa lamay ng kanyang tita.
Sabi ng ibang dumalaw sa Heritage Park kung saan nakaburol noon si Miss Susan, naroon raw si Sheryl at halos araw-araw itong present. Yun nga lang, hindi raw ito nabigyan ng slot for a eulogy. Giit ng ilan, hinarang raw ito ni Senator Grace, lalo tuloy tumibay ang espekulasyon ng biglang magsagawa ng sarili niyang eulogy si Sheryl Cruz sa kanyang bahay at pinost ito sa social media. Sa kanyang eulogy, isa-isang binanggit ni Sheryl ang pangalan ng kanilang mga kamag-anak at ng mga pinsan niya, maliban kay Senator Grace Poe, kaya naramdaman ng publiko ang tila kinikimkim na tampo ng 48-year-old actress. Makahulugan din ang caption ni Sheryl sa kanyang post. "Feeling her motherly love is a blessing to me and a treasure meant only for me that no one else can steal." Bahagi ng pahayag ni Sheryl, "People have been asking why I am not able to speak as a blood relative of my Mama Inday in her ongoing wake, knowing the bond we share as she is the elder sister to my biological mother, Rosemary Sonora." Since social media is the only platform where I am able to express what my Mama Inday, Jesusa Leve Sonora Poe, or more popularly known as Susan Roses, means to me and my family in the Leve Sonora clan, let me share this open eulogy to all the few who care to listen here on social media. Pagpapatuloy ni Sheryl, "My Mama Inday was a second mother to our cousins Joseph and Jeffrey, the sons of Ate Penny and Uncle Joey, the youngest sibling of Mama Inday who recently passed away. One thing cousins we had in common was that our parents chose to reside in another country. She was also a supportive aunt, as well as to my siblings, Lawrence and Patrick, my brothers from her sister Rosemary and Jessie Cruz, aka Ricky Belmonte, whom my mother met in Sampaguita. As a child, I remember her asking me which celebrities I looked up to. Then she shared some of her celebrity idols, like Miss Gloria Romero and Audrey Hepburn. Eventually, I admired Angelina Jolie and Miss Sharon Cuneta, who I fondly called Ate Shawi. Even though she had a very busy and full life with friends, family, and her job, she still made time for each of us just like she did most of the time when she would always ask me to model clothes for her. She said as long as we are physically fit, it won't matter in the clothes we wear are designer brands or not. She taught me to live simply within my means. She taught me to listen to the radio for current news and traffic routes. Because of her, we learned to have meaningful conversations, talking about everything from entertainment news, local and foreign politics, general weather, food, just about anything, even romance, which include the birds and the bees. As I experienced falling in love, she always reminded me that my relationship is not just between my boyfriend and me. Hindi raw pwede na you and me against the world lamang dahil malaki ang mundo na ginagalawan nating lahat. Ang sabi pa niya, kapag mahal ko raw ang isang tao at handa na akong makasama ito ng habang buhay, malalaman ko naman daw ang sagot sa pagtanong sa sarili ko kung kakayanin ko bang mahalin pa siya kahit nadadagdagan ng timbang nito, nauubos na ba ang buhok sa ulo, nagkanda bungi-bungi na ba ang mga ngipin nito at kung ano-ano pa. Saad pa ni Sheryl, karamay ko siya sa lungkot at saya. She cried with me each time I had my heart broken and celebrated most of my triumphs with me as long as she was able to. One thing I will never forget is her teaching me to love myself for me, to love others. To love oneself is the greatest love of all. According to Mama Inday, loving and taking care of ourselves is not being selfish. It is important because if we respect ourselves, it shows our loved ones that we value and love them. It tells them not to worry about us, even if we are separated by distance. It didn't matter how long we spend the time together, maybe a minute or an hour. To me, it was always special because I knew she had taken the time to think of me and be with me. As I got older, she managed to impart her values and standards to me. Education is something that she values and something that she expected us to complete. Professionalism at work is something that she instilled in us, as it reflects our love for our work, bosses and co-workers, especially since we belong in the same industry.
Iginiit rin ni Sheryl na parang nanay na niya si Susan Roses na laging nandyan para sa kanya. Kahit raw na nagkakatampuhan sila, sinabihan raw siya ng kanyang tita Susan na sumagot kung nasa katwiran ito. Dapat raw ay gayahin niya ang manang nito. Ayon kay Sheryl, hindi raw niya kayang sagutin ng tita Susan niya dahil sobrang mahal at ginagalang niya ito. Pahayag ni Sheryl. Pwede naman daw akong mga tweeted sa kanya. Ito ang naaalala ko na sinabi ko sa kanya dahil masyado ko po kayong iginagalang at minamahal na hindi ko kayo kayang sagot-sagutin. Pagpapatuloy ng aktres. Thank you Mama Inday for giving me courage and faith in myself, for teaching me to choose my battles and not to allow anyone to trample on my rights as a person or throw mud on my dignity. She was a true role model for me, a very big part of me. My mama knows that Mama Inday is the reason why I am the person that I am today. I will forever treasure her words of wisdom she unselfishly imparted to me, my brothers and cousins, and all her grandchildren. Hindi matutumbasan ng kahit anong salapi o yaman sa mundo ang mga iniwan niyang pangaral at masasayang alaala sa amin. Feeling her motherly love is a blessing to me and a treasure meant only for me that no one can steal. Binigyan ng publiko ng iba't ibang kahulugan ng open eulogy ni Sheryl dahil parang nakikipagkompetensya pa ito kay Senator Grace Poe sa kung sinong mas lamang sa kanilang dalawa pagdating sa pagmamahal ng tita Susan niya. Ganito ang naging impresyon ng ilan. Nang araw na ilibing si Miss Susan, absent roon si Sheryl Cruz. Giit ng ilan na mukhang hindi pa rin pala okay sina Grace at Sheryl kahit 7 taon na ang nakakalipas. May ilan naman na ginigiit dahil pa rin daw ito sa usapin ng mana. Bagay na pinabulaanan ni Sheryl at wala naman daw siyang habol rito. Bagkus, tama lang din naman daw na ang mga assets ng kanyang tito at tita ay mapunta sa kanilang mga anak. O mga ka-showbiz peeps, nagustuhan niyo bang ating paksa sa araw na ito? Type your comments below.